Hello mga kalakwatsero at mga kalakwatsera, mga kalitid, kanguso, at mga kapamilya. Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat. Nandito na naman ang inyong kalakwatserang waray para mag-review ng isang pagkain na gustong-gusto ko po. And paborito ko po kasi yung manok. So, ang mga paborito ko sa manok ay yung paa at saka yung balon-balunan. Pero the whole chicken naman is paborito ko talaga. At dahil nagutom ang inyong kalakwatsera, habang nasa way ako papauwi, nako, bumili na lang tayo ng lutong manok. Dalawa lang po yung binibilhan ko na shop. Dalawa lang. Hindi ako nabili sa iba. Pero nakita ko po ito, alam nyo naman tayo, mahilig tayong ma-curious. So na-curious po ako kung anong lasa. Gusto ko rin matikman. Siyempre maganda na rin yung may iba kang alam na lasa. So, tatry po natin ito ngayon. Pero bago ang lahat, dahil bagong open sila, siyempre may free. So, ito muna papakita ko sa inyo, yung free! Wow! Ayan, merong Pepsi na 1.5 liter. Ayan! And Pepsi, baka naman. Ayun, ito yung muna yung free. Meron sila kasi naka-promo bagong bukas. And yan, at ang kagandahan, hindi malamig. Kasi ayoko po ng malamig. And eto na nga yung i-review natin. Parang! Ito po ay Marindoqueños lechong manok. Yanong sarap. Paano ba sabihin yung yanong? Yanong sarap. Ganon. Masarap na malinamnam pa. Yun ang nakasulat. Tapos, produkto na patok sa panlasa ng lahat. Gabay sa tamang pag-iinit. Gamit ang steamer, initin ito ng 15 to 20 minutes. Kaso mainit pa siya. Hindi na natin iinitin. Maaaring initin din ito gamit ang microwave oven ng 2 minuto. So, hindi na natin i-microwave nga kasi nga ang init-init niya pa, di ba? Nakakapasok pa yung init niya. So, ayan, tikman na natin. Paano ba ito buksan? Hindi ko alam buksan. Ayan, merong dito. Ano pa naman to? Bread knife. Ay, nako. Ganyan lang pala buksan. So, ito, may sauce. Siyempre, ang aking paborito. Lagay natin dito. Yan. And, ito na po yung chicken. Lagay natin sa plato. So, ito po yung chicken nila. Tikman natin kung talaga bang malinamnam. Sabi sa masarap na malinamnam pa. Tapos, ang paborito ko po ay sili. Wow! Paborito ko po ito. So, yan. Lagay natin. And may kalamansi. So, ito na nga. Tikman na natin. Huwag na natin patagalin kung masarap. Kasi first time ko po ito titikman. Hindi po talaga ako tumikil ng ibang chicken. Maliban syempre sa mga fast food. So, ito na nga guys. Ang dami. Ang laki ng isang buong manok. Ang laki niya. Nakikita nyo ba? Ayan o. Isang buong plate o. So, may sauce ng konti. Tikman na natin kasi excited na ako. Pero syempre, bago natin tikman, ay pigaan muna natin ang kalamansi. Yan. So, dahil kaliwete po ang inyong kalakwatsera, tikman na natin, unang kagat. Ay, malambot naman pala, hindi na kailangan ng bread knife. So, eto na! Ang sarap nga, ang linamnam. Parang gusto ko ng kamayin. Ang paborito ko ay yung picho. Ang sarap.
Wait lang, nahangin. Ang lambot niya. Ang sarap pa. Oo nga. Tama nga mga kalakwatsero at kalakwatsero. Tama nga. Sasabi nila, malinamnam na. Masarap na malinamnam pa. Pabubuksan natin tong soft drinks kasi mamantika na yung kamay ko. Yun yung napakagandang sound. Ang sarap. Ternong-terno po talaga silang dalawa. Tara natin para hindi lumabas yung spirito. Sarap. Yung sausawan ko, yung sausawan ko. Ay nako. Kaya ko pong ubusin ng isang buong manok. Pero walang rice. Sarap. Masarap talaga pag maanghang. Hindi mo nakikita. Hindi nyo nakikita yung mga sili. Ang daming buto. The best. Ang sarap ng katerno. Pampagana lalo. Mabuti na lang talaga na curious ako at tinikman ko to. Kasi ang sarap pala. Ngayon, meron na naman akong paborito. 3 na sila. Paboritong brand ng manok. Ang, Marindoqueños. Ayun. Siguro dahil from Marinduque siya, kaya Marindoqueños lechon manok. Ang sarap. Ang sarap. Diba? Ang sarap. Wow! Oy, may nandudukot. So, yun lang mga kalakwatsero at kalakwatsera. Salamat po sa panunood ng aking napakaiksing. Mabilisan po kasi to. Napakaiksing review. Pero 100% napakasarap. Try nyo na. Dali. Dito lang to sa sa 13. Sarap niya. Hi. Buti na lang natikman ko talaga. So, bisitahin nyo po yung branch nila. Along the highway lang. Kaya madaling-madali lang makita. Punta na kayo ngayon. Baka maubusan kayo. Bala kayo. Di nyo matitikman. Ano siya? Malinamnam. Parang may lasang manamis-tamis na. Kaya nga malinamnam eh. Parang manamis-tamis. Pansin ko din, hindi siya masyadong mataba. Alam mo, yung manok na maraming taba, hindi masyado. Kasi ayoko ng manok na puro taba.
Siyempre, anong pakikinabangan mo? Diba? Wala. Pwede pang tumaas yung kolesterol mo. At dahil dyan, ang pagkain na to ay 100% recommended nila Quatsera kasi ang sarap. Kaya naman, babay muna mga kalakwatsero at kalakwatsera, lalantakan ko muna to. At syempre, nag-aantay na rin yung mga kasama ko. Takam na sila, di ba? Ang sarap. Thank you for watching. Bye!